99 days na lang at muli na namang masasaksihan ng buong mundo ang ipinagmamalaking Giant Lantern Festival ng Siyudad San Fernando. Kinumpirma ng Tourism Officer ng siyudad na si Ching Pangilinan na tuloy na ang GLF 2021. Sa katunayan, bukas nakatakda ang official virtual launching para sa naturang festival. Gayon pa lang naghahanda ng LGU, katuwang ang Giant Lantern Foundation at iba't ibang stakeholders upang maghatid ng saya at pag-asa sa gitna ng dilim na nararanasan dulot ng COVID-19 pandemic. Ayon kay Pangilinan, sa laki ng epekto ng pandemya sa industriya ng turismo sa syudad, mayroong mga festival na hindi na naipagdiwang, pero ang Giant Lantern Festival hindi pwedeng mawala, lalo na ngayong kailangan ng marami na mga bagay na makapagpapaalala sa kanila na may pag-asa sa kabila ng mga pagsubok. Ito raw kasi ang sinisimbolo ng mga parol, ang pag-asa. Napaka-profound ng appreciation na yun para sa mga parol, no? Especially di lang dito sa Pampanga, but the rest of our country, especially mga Pinoys din na hindi nakakauwi because of the travel restrictions, no. Kanya last year I remember talaga we did have a tourism budget for the rest of the year for other activities, but yung Giant Lantern talaga yung finocus natin. 7 barangay ang kalahok para sa GLF 2021. Tulad nitong nakaraang taon, magpapatupad ng bubble sa bawat team ng mga participating barangay. Ibig sabihin, sila lang ang magsasama-sama sa duration ng kompetisyon upang maging madali ang contact tracing sakaling magkaroon ng kaso sa mga sasali. Bukod dito, may karagdagang hakbang pa raw na gagawin upang matiyak na magiging ligtas ang pagdaraos ng festival. Currently now, as we prepare for the Giant Lantern, for this year, we're doing our best to prepare the lantern teams as well, like getting the team members vaccinated and so on, no? Para panahon, we're in a good position to proceed with the digital version of the festival. Sa digital edition ng Giant Lantern Festival 2021, makakatuwang ng City of San Fernando LGU ang CLTV bilang official media partner. Malaki man ang naging pagbabago nitong nakaraang taon at sa darating na December 16 dahil sa digital presentation, napapanatili pa rin ang tradisyon sa buong festival. Ang kaibahan nga lang, walang tao sa venue kundi ang organizers at ang mga kalahok sa barangay lamang. Pero ang suporta at pagmamahal ng buong mundo sa GLF, kitang-kita sa million views sa social media. We are doing our best to work out the best possible ways to bring the content straight to your home. So syempre, we're grateful for the continuous partnership natin with CLTV 36 is our home for the Giant Lanterns online and TV presence for the past several years. Kagandahan niya, throughout the duration of the festival, ang laki ng reach natin in a global audience, no? We've reached para mga umabot ng millions yung reach natin, organic reach in one of the videos, mga 2.5 million views no? So, eto yung mga gains naman natin when we started to focus on the digital edition. So, ngayon pa lang nagpapasalamat na si Pangilinan at ang buong LGU ng Siyudad San Fernando sa suporta ng kanilang partner stakeholders. Sa loob ng maraming taon, nagiging matagumpay daw ang pagdiriwang dahil sa matatag na ugnayan ng mga private at public partnership. Buo rin ang suporta ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa gitnang Luzon upang ligtas na may raos ang festival sa pamamagitan ng mga ipatutupad na safety protocols. At syempre, hindi rin daw magiging posible ito kung wala ang mga lantern maker na walang sawang nagpapabilib sa talentong Fernandino. Nakaka-amaze how our lantern makers continue to draw inspiration from their struggle every day to come up with such magnificent masterpieces. And you know, that kind of talent is God-given. Hindi mo siya pwedeng aralin, like go to a university or mag-master academic at mapapag mo siya. It really doesn't work like that, no? So it's something that's in our genes, in our families here in San Fernando. Samantala, bukod sa Giant Lantern Festival, isa pa raw sa abangan ng mga Christmas decorations sa buong syudad na nakatakdang pailawan sa huling linggo ng Oktubre. Isa pa sa nakalinya ay ang pagbubukas ng Giant Lantern and Tourism Information Center sa May Paskuhan Village na nakatakda sa February 2022.
we'll be able to have an area to display our giant lantern related collections and artifacts, and hopefully kung aling lantern ang manalo, we'll also be able to have a place to display it there at least for a year, no? So kung ang industriya ng parol sa Siyudad San Fernando naman ang pag-uusapan, masayang ibinahagi ni Pangilinan na hindi raw gaanong ramdam ang epekto ng pandemya sa kanila, bagay na kanyang ipinagpapasalamat. one of the good news that the pandemic has brought us is that because of online selling din, lumakas yung lantern industry natin. And I've been chatting with some of our lantern makers, no, para nga kumustahin sila. This early, they're already very busy fulfilling their orders. Jennifer Salenga, CLTV News.